the heads dahil you know I think agree po tayo lahat na sabi nga sa kanta the children are our future no so ibig sabihin importante po nung ministry na kanilang uh, ino-oversee kaya po nakakatuwa to witness them uh, take charge yung ating next gen ministry amen po all right so siguro before i continue maaari po nating ulit batiin yung ating katabi na isang mapagpalang hapon No, yun talagang minimin po natin. Parang, <laughs> parang ano, parang di uh, hindi pa tayo nag-lunch. Isa pa nga po, isa pa po. Good afternoon, magandang hapon po. And also, gusto ko rin pong batiin yung mga nanonood sa atin online. No, I, I, I believe meron pa pong mga iba na nakakasama sa atin via online. So I wanna greet you guys also. Especially si Brother Alex and the family and si Coach Nate. I think nanonood po sila online. And... Um, And without delay, uh, tuloy ko na po no yung ating uh, uh, pag-uusapan ngayong ngayong hapong ito. And uh, ako po ay privileged to uh, continue our ongoing series entitled Nasa screen po. Ayan. So I'm gonna need po yung inyong participation dahil 3 PM or this afternoon, yung time na to is medyo siesta time. Tama po, medyo medyo mas masarap uh, mag- uh, Uh, matulog. So kailangan ko po ang inyong uh, participation and attention. And again, we're gonna continue po yung ating series entitled Rediscovered. And pag pinag-uusapan po natin yung salitang love, agree ba kayo na importante po ang love sa ating buhay bilang kristyano? Amen. And kaya ho, I believe na kaya natin naiintindihan yung importance ng love sa ating buhay bilang Kristiyano dahil naalala po natin ang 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 salita ng Diyos in chap in John chapter 13 verse 34 to 35. Can everyone read with me? 1 2 3 go. A new commandment I give to you that you love one another even as I have loved you. That you also love one another. By this all men will know that you are my disciples if you have love for one another. Ayan. So, dito po, I want point out two things po na pwede nating ma-observe or matutunan. Number one, yung love po, kita natin maraming beses inulit. No? Every time we read the word, kapag nakikita natin na isang bagay na ulit-ulit binabanggit, ibig sabihin, importante po siya. It's something na ina-emphasize ng Diyos sa atin. Tama po? So obviously here, the word love is repeated a lot of times. This means this is important for us. So, una po may kita natin, love is a command. Di ba? Obviously, sabi, a new commandment I give to you. Meaning, love is not optional. Love is a command. No? And we ought to apply this in our lives. Pangalawa, is that, you know, pagdating ho dito sa verse 35, sabi, By this all men will know that you are my disciples. If you have love for one another. You know, ako po, to, to share something personal or maybe baka makarelate to kayo, uh, dahil sa pandemic, um, nauso yung pagbili online. Tama ano ba? Nauso yung pagbili online. No? And uh, yung uh, mga apps and even Facebook. No? Nandyan. And the challenge po, kapag bumibili tayo online, how do we know kung totoo yung binibili natin. Paano natin malalaman kung original yung binibili natin? I think yung word na ginagamit ngayon, lalo sa sapatos, no, legit. No, legit ba to? LC, pa LC naman, legit check, di ba? Pag, pag bumibili tayo ng sapatos. And ako, nung I was uh, preparing for this, medyo, yun nga, napaalala na I, I boldly proclaim na I am a follower of Christ. I am a believer. And if that is the case, ibig sabihin, love should be evident in my life. Ibig sabihin, yun po ang patunay, no, yun ang legit way to identify if a person is truly a follower of Christ. Why? Kasi sabi, if by this all men will know that you are my disciples if we have love for one another. And even si Paul, in, in his letters sa Ephesians, no, sabi niya, verse 2, and walk in love. And walk in, parang ayaw natin maglaba. And walk in love, di ba? And alam natin, pag sinabi or ginamit yung word na walk in the Bible, it means applied. It's a lifestyle. It's a day-to-day -day habit of, that we should have of walking in love. Hindi siya seasonal. No? Or hindi siya conditional. And for the past two weeks and uh, even our previous messages, I think na, na more or less na intindihan na natin or na encounter na natin ano ang biblical definition of love. So, konting test. So, okay lang ba? Dahil next gen Sunday today, no, in the same way na sinimulan ni Brother Gary yung huddle kanina ng volunteers, meron po siyang pa-quiz. Meron din po tayong konting uh, pa-quiz today or participation. Sorry, wala pong prize. <laughs> But uh, meron po tayong konting uh, uh, refresher through this quiz. So, fill in the blanks po tayo. Okay tayo? Fill in the blanks? Okay, number one, love is an? Un unconditional. Unconditional. Wow, praise God. Number two, towards imperfect people to seek their highest good, which often requires Wow, praise God. Palakpakan po natin yung sarili natin. Through the Lord, no? I believe it is only through God that we are able to remember that definition of what love is. Ang ganda pong definition, tama. And kaya excited din po ako, no? Dahil yun nga, as we focus on this definition, matututunan din po natin kung bakit at paano tayo dapat magmahal mula sa isa sa mga pinaka-practical you know, na, na books or maybe the most practical book in the Bible, which is the book of James. And I want to start po with this book, uh, chapter or this verse in the book of James. James chapter 3, verse 13. It says, Who among you is wise and understanding? Let him show by his good behavior, his deeds... In the gentleness of wisdom. Now, ng question. No? Sino sa inyo, yun sa tingin ay, kayo ay matalino, or, or kayo ay no? And we started with uh, knowing what the definition of what love is. And pag sinabi natin, that uh, we know something, what James is trying to say here, it should not stop there. It should not stop with knowing what love is. it should be applied kasi po yung understanding the word na understanding is from the word epistemon can you say epistemon ayan naniyon po ibig sabihin nun is basically intellect or uh, factual knowledge no commonly to us yun ang, yun ang uh, ibig sabihin ng understanding or epistemon and but the more important thing na maganda po nating tuunan ng pansin is yung salitang wise can you say wise Wise. All right. So yung wise naman ay from the word sopos. Pag po yung masyadong mabilis, it's Sopos. pos. Tinitingnan ko lang kung <laughs> kung nakikinig po kayo, no? But anyway, going back, seriously speaking, sopos pertains naman is a, a skill or application. No? It talks about applying it or uh yun nga doing it. Dahil kadalasan going back to the seriousness of this message, kadalasan we talk about knowledge and we use it, ginagamit po natin yon bilang sukatan ng isang spiritual maturity na isang tao. Or ginagamit natin para sabihin, oh, siguro, krisyano talaga to kasi kabisado niya yung napakaraming verses in the Bible. Napakadami niyang alam. Bagamat importante ho No, I'm not saying the importante ang knowledge of the Bible or you know the spiritual disciplines of memorizing the word. But what James is telling us, what God is telling us through James is that ang patunay na wisdom, no, ang patunay na sophos no, na, na wisdom ng panginon. dahil ang Bible is wisdom to God, right? Ang wisdom of the Lord ay nasa atin is through our actions. Meaning if we understand God's definition of what love is we should be able to apply it that is the proof that we are wise no? that we are we understand and we know God's word and tonight, to this afternoon the title po ng ating message is love radically can we all say it again love radically radical or in tagalog sukdulan or more than the usual or uh, the the norm no yung nakasanayan and in short, hindi ho kung paano ang mundo dinedefine ang love. Dahil yung binasa natin kanina, nung no, nag-fill in the blanks po tayo, would you say na ganun po magmahal ang mundo? Ganun po ba? Is it the way the world calls us to love, is it with sacrifice? Is it unconditional? Hindi, di ba? It's completely opposite. And actually, what God Once for us is exactly that, the opposite, the other way around. Kakaiba and radical meaning extreme. And kaya nung, nung nalaman ko that I will be uh, uh, preaching today about this particular topic and at the same time focusing on this book. Na ngarabdam ako is number one, kaba, and then number two, excitement. Bakit excitement. yung book of James is normally not the book that we would go to, no? Pagdating sa pag-ibig. So sabi ko agad, hindi naman parang wala masyadong focus on love yung yung James, no? But I was when I was preparing slowly God revealed revealed to me na yung word niya talaga cannot be limited. Yung word niya talaga is full of love and that's why excited po ako To this afternoon to, to share to us what we can learn about love or loving radically from the book of James and we only have four points po ngayong hapong ito as we love radically first point is love god through trials can we say love god through trials parang di tayo na excited nakita lang natin yung trials ang hirap na agad isipin no loving god through trials no hirap na hirap na nga ako now i'm going to have to love god Right? And tonight, to this afternoon, I hope this would be an encouragement to all of us. Second point is love others more than yourself. Parang pahina pahina, pahirap na pahirap ba yung, yung, yung ra loving radically? Love others more than yourself. Third point is love sacrificially. Yan yeah, praise God. And lastly, love through words of life. Love through words of life. And mamaya ho, mas bibigyan natin siya ng diin. No? Ano yung ibig sabihin ng uh, loving through words of life. And bago po ako magpatuloy, maaari pong tayo magdasal. No? And let's just commit this time to the Lord. Panginoon, maraming salamat po ngayong hapong ito sa araw na binigay niyo po sa amin para po kami mag sama sama magtipon-tipon upang po kami uh, kumanta ng mga awiting papuri sa pangalan mo at uh, um, mapakinggan ng iyong salita para po aming mas maintindihan kung anong laman ng inyong puso at kung ano po ang kagustuhan niyo at kalooban niyo para sa amin bawat isa dito. Panginoon, uh, ihanda niyo po ang aming mga isip at puso upang tanggapin ang inyong mensahe ngayong hapon nito. And uh, we just uh, also live up to you, Lord. Dahil marahil, meron po sa amin dito na merong uh, ibang pinagdadaanan, mabigat na pinagdadaanan. Tinataas din po namin sila sa inyo, Panginoon. And may you meet them where they are and allow them to also experience your presence this afternoon. And uh, I also lift up myself to you, Lord. Override my preparations and as always, uh, I confess my complete dependence on you as I deliver your message. And Lord, we we just pray that you be honored. And glorified sa gagawin po namin ngayong hapang ito. Samahan niyo po kami, Panganoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. And anong book po ulit tayo ngayon? James. And pag sinabi pong James, sino pong naisip natin kadalasan? NBA player ba? NBA player? Sa mga boys sa mahilig mag-basketball, baka NBA player, no? Lebron, no? James Harden. Sa mga mahilig sa Tagalog movies, James? Rayd daw no? James Reed, no? So again, tinidinig na ko lang ko po nakikinig pa po kayo. But obviously hindi po sila yung tinutukoy natin. And just a bit of a background, actually marami din hong uh, uh, in a way na pag-usapan. Sino ba talaga yung James na sumulat, no? In fact, may apat na na uh, pinag-usapan or pinag-isipan na maaring sumulat nito. But I won't uh, any more give details to that. Uh, but basically, James, no, is the half-brother of Jesus. He also, interestingly, no, ironically, being kapatid ni Jesus, may, mas siguro mas may isip natin, dapat isa ka sa mga unang, unang tumanggap sa Panginoon. Pero at first pala, he rejected no, Jesus as the Messiah. And third, interestingly as well, by God's amazing grace, when after his resurrection, sometime after his resurrection, Jesus appeared to To him. And yun po yung naging uh, daan para ho magsimula uh, ng pagbabago sa buhay ni James or Santiago. And in fact, he became the key leader of the Jerusalem church. And eventually, ang kinamatay niya po ay because of his own faith. What an amazing proof no? na tunay na kapag na-meet natin si God, we really um, enter in that relationship with him inevitable na magkaroon ng pagbabago, na ba? inevitable na magkaroon ng pagbabago. And pag uh, kanyang uh, intent, no, no kanyang sinulat to yung, yung re initial recipient po, no, no kanyang book or no kanyang letter, are actually Jewish believers, no? na basically we're undergoing persecution dahil po sa kanilang Faith. And kaya ho sa, perse dahil sa persecution na yon, they were dispersed o so, nakalat kalat sila. And isa ho sa pinaka I believe na famous no na, na verses or or passages in this book of James is in chapter one, verse two to four. And sabi niya Can we all read one, two, three, go? Consider it all joy, and you encounter various trials, knowing that the testing of your faith produce it is endurance and let endurance have its perfect result so that you may be perfect and complete lacking in nothing i'm sure maraming beses din ho, or i don't want to conclude but sige uh, isa ho sa matututunan natin dito pagdating sa buhay is that yung trial or trials are part of our lives diba? Sabi, and again brethren ibig to the believers when you encounter various trials. So, sinabi when, hindi sinabing if. No? So, wag tayo magulat bakit meron tayong pinagdadaan ng trial dahil it's, it, it's in the word. No? Let's manage that expectation na kapag po tinanggap natin si Lord sa buhay natin, wala na dapat ako ma-encounter na problema. Di ba? But God is clear that we will experience not just one, but various And trials, ibig sabihin, marami, hindi lang isa. No? And, kaya nga, dito natin makikita yung kabutihan ng Diyos. Dito natin makikita yung kagalingan ng Diyos. Dahil, even in trials, dahil nga na-establish natin, part ng buhay, yung mga pagsubok, they are inevitable. And if God allows these trials, dahil God is sovereign, Amen? Amen? <laughs> right? Ibig sabihin, kahit may trial, hindi, it, it, doesn't change the fact na God is in control. Di ba? Hindi porke may problema na wala ng control si Lord sa buhay natin. At the end of the day, inalaw niya yon. But ibig sabihin, kung part ng buhay ang mga problema, ibig sabihin, opportunity rin po yon para mahalin ng Diyos. Okay, ulitin ko, kung ang, bu ang problema ay part ng buhay at ang Diyos ay in control, ibig sabihin, opportunity rin ang mga problema para mahalin ang Diyos. Sabi mo sa katabi mo, opportunity ang problema para mahalin ang Diyos. Ayan, alright. Parang, ano, konti pa, konti pa. No? Kaya po yung unang point natin, if uh, problems are part of life, our first point again is love God through trials. And we see in James chapter 1, verse 12, sabi niya blessed is the man who perseveres under trial for once he has been approved he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who loved him. And kadalasan pag sinabi ho nating paano po dinefine yung word yung yung man blessed 'di ba blessed is a man who perseveres. Kadalasan pag sinabi ho nating blessed 'di ba pag sinabi ay bro blessed ka. Normally sinabi natin pag bless may financial uh, breakthrough, 'di ba? May uh, recovery of health, uh, may promotion, 'di ba? May uh, basically meron ng answered prayer. Or basically everything is going well. Do dahil hu, kasi yun, na, 'yun ang pinanggalingan, 'no, yung konteksto ng word na bless is your it's a happy state or fortunate state, 'no? And sinasabi po ng Diyos through James is that kahit po tayo I under trial, we are blessed, no? That even in trials we are blessed. We can call ourselves blessed, and this is not calling ourselves by our own, but this is it is God who is telling us that we are also blessed when we are under trial. Kapag may pagsubok, no? Dun po natin nakikita yung tunay na pagmamahal natin sa Panginoon eh. Di ba? Doon natin nakikita yung tunay natin pagmamahal natin sa Panginoon. And kaya sabi, for once he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him. Right? Because those people, yung mga tao who claim to love God or who wants to love God, will persevere Through trials. And Ibigsabihin, orang picture po ng perseverance. No, hindi sa yung sigi laban lang. <laughs> sigi go mo lang ng go. Ang ibig sabihin po ng persevering is staying in, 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 in faith in Him, abiding in Him, continuously obeying Him. No? Obeying Him, because that is what loving God means. In John chapter 14, it says, 1, 2, 3, can we all read? 1, 2, 3. If you love me, you will keep my commandments, right? As we persevere, we persevere because we love God. We, we love God, that's why we obey. We will follow His commandments even in trials, even in difficulties, meaning we, are, we will continue to follow Him. Okay tayo? Okay po? No? So we are blessed to be experiencing as difficult as it may understand or hear right now na parang ang hirap nung pinagdadaanan ko ngayon, Brother Gino, baka hindi mo naintindihan yung sinasabi mo. No? Hindi ko po tinatanggal yung katotohanan nun. No? Lahat tayo po merong uh, kanya-kanyang pinagdadaanan na mabigat. And kaya nga po, uh, I want us all na You know, including me, because I'm also uh, going through difficult difficulties right now. That's why this serves as an encouragement to me that even in trials, we are blessed. Because you know, God uses it for our good. And a key thing po na magandari natin maintindihan, as we continue in verse 5, it says, But if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all generously and without reproach, and it will be given to him. So as we, as, uh, sabi nga ho natin, yung, yung, loving God through trials is obeying Him. Diba? Okay po? yun, okay po no? Oh. Loving God through trials is obeying Him, standing firm in our faith in Him. But, kadalas, kadalasan we fail to obey no we fail to obey or there are times that we fail to obey why because we do not ask god for that wisdom or sa ibang lugar tayo naghahanap ng wisdom ano bang dapat gawin pare ano dapat ko gawin dito di ba pero sinasabi ni James that if we need wisdom we should Ask of God. Diba? Kasi paano natin malalaman kung ano yung susundin natin nakagustuhan ng Diyos kung hindi man lang natin siya tatanungin. O hindi man lang natin aalamin. Lord, ano bang gusto mong gawin ko dito sa trial na to? Diba? Ano bang gusto mong gawin ko dito sa trial na to? Kaya napak-importante po yung disiplina ng pagbabasa ng word ni God. No? Because oftentimes, ang nangyayari, we, we are so faithful in praying, we put much weight on praying, and then yung reading ng word, minsan nawawala. We settle with, with prayer. No, don't, wag nyo, don't get me wrong po, hindi ko sinasabing hindi importante yung, yung prayer. Pero yung disiplina rin po ng pagbabasa ng Bible, is equally important because doon mas doon ho natin makikita yung clearly and objectively yung salita ng Diyos. Amen. All right. And speaking of uh, wisdom, James actually talked about two two types of wisdom. No, we see two types of wisdom that uh James warned us with. Sabi But if you have bitter jealousy and selfish ambition in your heart do not be arrogant and so lie against the truth verse 15 the wisdom is not that which comes down from above but is earthly natural or demonic no merong wisdom that comes from down above down from above but is earthly and natural demonic no yung hindi galing sa just basically And anong, anong, po yung itsura nun? It's, it's where jealousy and selfish ambition exist. There is disorder in, in every evil thing. And the other wisdom that James describes is the wisdom from above. No, so, para ho mas ma-appreciate natin, ano ba yung wisdom from above and yung sinasabi mong pagbasa ng Bible? Tingnan natin ano po ang description. Basahin po natin lahat. One, two, three, go. The wisdom from above is first pure peaceable gentle reasonable full of mercy and good fruits unwavering without hypocrisy and the seed whose fruit is righteousness is sown in peace by those who make peace gusto po ba natin yung ganung wisdom or gusto natin yung may kaguluhan <laughs> no nasa atin po actually yung choice and we, the god has given us his word no, meron tayong privilege na pwede nating basahin anytime yung word ni God. So, question is, saan po ba tayo kumukuha ng wisdom no, in trials? Saan po tayo kumukuha ng wisdom in trials? And I want to share po this truth no, that I've learned that trials are opportunities to seek God's wisdom and to show our love for Him to obedience. Can you all read 1 2 3 go? Trials are opportunities to seek God's wisdom and to show our love for him through obedience. Tanggalin nyo na lang po yung da. Hindi ko lang na-edit. Dapat diretsong trials lang yan. All right. So, magandang question po. Ano do we do we see trials or yung yung mga pag yung pinagdadaanan natin na mahirap as opportunities to seek God and also to obey him? Diba? or mas nakikita natin siya as opportunity to disobey. Kasi mahirap eh, di ba? I Excuse na lang natin, Lord, ang hirap nitong pinagdadaanan ko. Baka pwedeng di muna ako sumunod ngayon. No? Baka pwedeng di muna ako makinig sa sinasabi mo sa akin ngayon. Again, we go back to loving God and it is approved, no? It is proven by our perseverance and obedience to Him in times of trial. So one question po you can ask or we can all ask ourselves today, how can we love God through your trials today? No? Paano po natin pwedeng mahalin ng Diyos dun sa trial or trials na ating pinagdadaanan ngayon? And um, top of mind na naalala ko na as we come into March, it's one year, correct? No? And uh, last year, uh, one of our good friends po, um uh, passed away no, due to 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 cancer and i rem we remember me and my wife and i was preparing naalala po namin no talking about loving god through trials no, and we kasama po namin siya nakasama po namin siya even in in during na healthy po siya and at the same time uh, nung no medyo mahina na siya or medyo na no overcome na yung katawan niya yung lakas niya ng... Uh, nung cancer no and what's amazing as we look back doon sa story po ng aming kaibigan kung paano po siya nung sobrang healthy pa siya hanggang nung mga kahuli-huli ang mga buwan niya no she was doing everything with excellence for the lord equally no equally and in fact kahit napakahirap na para sa kanya pumunta dito physically by God's grace, nakapagbigay pa siya one time ng testimony niya dito sa atin, sa CCF Eastwood. And from time to time, attended service physically. Kahit nga challenge na ho para sa kanya. No, yung, yung, yung health niya. And ko tuloy, natanong ko tuloy yung sarili ko, paano ba ako pag, pag minsan ang hirap mag-commit sa isang ministry, magtuloy-tuloy sa isang ministry na pinapagawa ng Diyos dahil may pinagdadaanan eh. Di ba? May pinagdadaanan. Pwede bang wag muna? Pwede bang wag muna mag-speak today? Di ba? Again, yung trials are opportunities po para mapakita natin yung pagmamahal natin sa Panginoon. And again, ano po yung unang point? Love God through Trials And second point po natin, as we love God through the trials that are in, inevitable, is to love others more than yourself. Can you, can you repeat that? mas may ano Mas may conviction na. So James chapter 2, it says, If, however, you are fulfilling the royal law, according to the scripture, you shall love your neighbor as yourself. So James is... nagbigay ng anong ano ng no, reference si James sabi niya you shall love your neighbor as yourself so konting context lang po what was happening nung time na to uh, meron po nangyayaring uh, parang kumbaga favoritism or partiality no nung, nung time na to among the the believers and the way po na kinokorek ni ni James yon is he points them back to that royal law no remember yung pong audience sa are mga Jewish No, so very very ano sa kanila sa mind nila yung yung laws, especially in the Old Testament, no? Kaya talaga nakaka nirerelate niya lahat doon. And we talk about royal law, ibig sabihin the law of God, and if it if it is the law of God, it is ordained by God, meaning it implies authority. The word royal law, ang ang basically sinasabi po niyan, we need to put importance on it. Put importance on this royal law. We need to pay attention to this law, and we remember in in Matthew chapter 22 when, when Jesus was asked, no, uh, in in verse 35, di ko na po na sa screen. Sabi one of them, a lawyer asked him a question, testing him, teacher, which is the great commandment in the law, and he said to him. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind this is the great and foremost commandment. Kaya kung sumunod basahin po natin verse 39 to 40 the second is like it you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments depend the whole law. So two things to love God and to love others pero ang sinasabi po dito is when it comes to loving your neighbor as yourself, kasi madalas, pag na-encounter itong verse na to, ang pagkakaintindi, it's either mamahalin ko muna yung sarili ko, no? bago ko mahalin yung iba. No? Mahalin ko muna yung sarili ko, ha? ako muna bago, bago ikaw. Or, pwede rin naisip, kailangan pareho. Kung gano'ng kamahal ko yung sarili ko, pag binilang ko yung sarili ko, ko lang sa na, niya yung ko siya ng sapatos, kailangan bilang ko rin yung sarili ko ng sapatos. Parang ganoon kailangan parehong parehong pareho, di ba? Pero that is not what the Bible is teaching us. In fact, yung self-love or uh, prioritizing ourselves is given of a warning that will happen in in the end times no or the difficult times Sabi, in timothy but realize this that in the last days difficult times will come for people will be lovers of self lovers of self hindi ko sinasabi na uh, dapat wag niyo intindihin yung sarili nyo no hindi, hindi po yun yung, yung point na to. of course we are we are also god's people and the the holy spirit is in us so we too should also Take care of ourselves. But the important thing po yung critical thing po is the heart behind it. No. Why, why do we love others? No. And we we see in Philippians chapter two, verse three to four, Sabe, do nothing from selfishness or empty conceit, but with humility of mind regard one another as more important than yourselves. And in verse 4, do not merely look out for your own personal interest, but also for the interest of others. So again, hindi sabihin, we will not think of ourselves anymore. Hindi po yung sinasabi. But ang intent po is always to seek the highest good of other people. Are we seeking the highest good of other people? That is what it means. Of loving others more than ourselves, we seek the highest good of other people. Ibibasa bino, na uh, uh, sige intindihin ko na lang siya. Lagi kahit uh, ano, uh, hindi na maganda yung niya, or uh, ito tolerate mo na lang siya, diba? Again, that's not seeking their highest good. No, it it also involves having those difficult conversations lovingly correcting them lovingly talking about the difficult things because you want them we want the best what's best for them and ultimately seeking the highest good of others and about think in the highest good na para sa isang tao? it's jesus right the highest good that that we can have that anyone can have is Jesus. Ibig sabihin no, that as we love others more than ourselves this should point them to Jesus. No. Ang question is as we sacrifice or mamay makita natin yung sacrificial love as we love them more than ourselves are they being drawn closer to the Lord? Okay po? Parang hindi, <laughs> Di ba? Again to as we love others it must point them to Jesus. It must point them to Jesus. So the second point again is to love others more than yourself. And our third point, going to yung third point po natin, is to love sacrificially. No, love sacrificially. In, in, to continue, in James chapter 2 it says, if a brother or sister is without clothing and in need of daily food, and one of you says to them, go in peace, be warm, and be filled, and yet you do not give them what is necessary for their body, what use is that? Even so, faith, if it has no works, it uh, is dead, being by itself. So, makita po natin yung picture no, that James is trying to, to paint. In verse 15, sabi, if a brother or sister is without clothing or in need of daily food, so basically, walang, walang, walang pananamit, walang walang pagkain na parang pang-araw-araw, di ba? May may natatagutong, no? And and sinasabi niya na pag sinabi lang ho natin kasi yung go in peace and be warm and be filled, yun ho yung kadalasan no na pag sinabi yon, it's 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 uh, basically uh, praying for them, no? Na na hoping for for the best for them na na magkaroon sila ng uh, mga pangangailangan nila. No? And it also implies, kasi galing, no? Tingnan, natuwa nga ako nung nakita ko tayo. Sabi, go in peace, be warned, and be filled. Ibig sabihin, nung sinabi ho yun, yung sinabi yung statement na go in peace, be warned, and be filled, yung tao na nagsabi nun, alam niya kung ano yung pangangailangan niya. Nakuha niyo? Nakuha po natin kasi sabi niya, be warned and be filled. So, ibig sabihin, alam nung tao, ano specifically yung pangangailangan niya? Kailangan niya ng damit, kailangan niya ng pagkain. And James is saying na kung yun ka, and then wala kang ginawa about it kahit alam mo at may kakayanan kang gawin or may kakayanan kang may gawin about it, that is not love. That is not loving sacrificially. Kasi sabi niya, and yet you do not give. No? And yet do not you do not give, then anong silbi noon? Sinasabi niya. 'Di ba? Anong silbi nung faith mo? Anong sinasa anong silbi nung love mo? That is not loving radically. Kung yun ngang alam mo na ano yung dapat mong gawin, meron ka kaya ng may gawin, pero wala kang ginawa. Anong silbi nun? And hindi siya loving sacrificially. Hindi siya loving radically. So, we understand even more na it, when we talk about loving others sacrificially, hindi rin po talaga pwedeng in words lang. ba? Diba? And in context po natin, I think nowadays, madalas, pag may lumapit po sa atin na ito yung problema ko, brother, sister, ganito, ganito, ganito. Anong nagiging ending kadalasan? Sige, pag, pagpipray kita. <laughs> Di ba? Pagpe-pray kita, bro. Pagpe-pray kita, sis. Di ba? Para lang ho, hindi na tayo ma, ano, hindi na tayo ma, quote unquote, maabala. No? Minsan, nag, ganun huy, nagiging tendency dahil nga ayaw natin mag-sacrifice. No? Ayaw natin ma, ma, ma maabala eh. So, sabi na lang natin, I will pray for you. Go in peace. Di ba? Be warned and be filled. Yan ang pagpe-pray ko sa'yo. Right, and ano ba yung kadalasan, no? As we we continue to learn about loving sacrificially, ano ba yung kadalasan na na, na nagiging sagabal sa ating kagustuhan or uh, pag obey sa sa kagustuhan ng just of loving others sacrificially? In James chapter four, it says, "What is the source of quarrels and conflicts among you?" Is the source not your pleasures that wage war in your body's parts? And to continue in verse three, you ask and do not receive because you ask with the wrong motives, so that you may spend what you request on your pleasures, ba? Kadalasan what ang nagiging nagiging hindrance for us to actually doing something para humapakita natin yung radical love, para humapakita natin yung pagmamahal, yung sacrificial love that God. calls us to do is yung mga sarili nating kagustuhan, yung mga sarili nating desires, sarili nating pleasures. No? And uh, to share ho, siguro yung recent na, na experience ko. Ano po ba to? <laughs> Rag, no? Kuha naman, ano? Sige. So, um, uh, itong lakarang linggo, ho, nung, Thursday, I think that was Thursday, uh, kami po ng aking asawa, um, uh, Medyo may konting time kaya ho nagpunta kami sa uh, grocery no somewhere along here in in Libis. And as we park kasi medyo maluwag yung parking area nung nung grocery, uh, merong ano, merong mga nagtitinda ng mga rug na ganito. No, so karga ka ganyan ganan yung yung rug. No, and then syempre pag mga ganun, di naman first time 'yun, di ba? So alam mo na lalapit 'yon. Lalapit 'yon, then then mag offer uh, mag magtitinda para sa'yo. And bago pa siya lumapit, in my mind, no tayo dito ah. <laughs> no tayo dito. No, this is me confessing na po na, na I too sometimes, uh, you know, struggle dun sa idea of loving sacrificially. So yun know, ako, balik ako sa kwento. No? Nandito kami sa kotse, nakita ko nalalapit, prepare tayo, hindi tayo bibili. Kasi hindi naman natin kailangan ng basahan. No, medyo marami na tayong basahan sa sa bahay. No, so wag na tayong uh, bumili. Pero sinasabi ko nga po, I say this with humility that the true reason kung bakit ayo kong bumili or tumulong is iniisip ko na lang. bilin ko na lang sa pangsarili ko. No, hindi hu sa, sa sa amount ah. Ang sinasabi ko, yung yung amount na kung magkano man yung basahan niya, na I'm sure hindi naman hu gano'ng kamahal, tama? ako, in my mind, I confess that kadalasan, hindi, gagamitin ko na lang sa sarili kong, ano, bili ko na lang ng chocolate. <laughs> Di ba? Kasi kaka-dinner lang namin siguro. Bili ko na lang ng chocolate. No? Yun ho yung naging uh, initial kong reaction dun sa sitwasyon. So yun nga, lumapit siya. So we, ended, we, we, we went down of the car. Diyung kami bumili, 'di ba? thank you, 'di ba? 'Di muna ganyan, Pumasok kami sa loob. And then long sorry, palabas na kami ulit dahil na nakabili na kami doon sa grocery ng no, mga kailangan na, namin gawin. And then naalala ko nga pala, love sacrificially. <laughs> love sacrificially 'yung ituturo natin ngayong Sunday, 'no? Pag-uusapan natin ngayong araw na 'to. And I was reminded or I was um with the help of My wife, we were we we realized now we can do something about it. No, we can we can help in that situation. So, ang ginawuhon namin we approach yung bata kasi 11 years old, Tamaba, ba ilan ilan taong siya? Basa very very young and then nagtitinda siya. Liliyapita namin, kinawasab namin, kinalalala namin. Uh, without. the intent of, you know, patunayan mo talagang nagtitinda ka or natutunayan mo hindi ka sindikato. Hindi po yun, ha? Talagang genuinely, gusto lang ho namin siyang uh, kamustahin. Dahil I could imagine, ang hirap ho nung ginagawa niya. ba? Diba? So we ended up buying, no, from, from, from the person. And hindi ko sinasabi na lahat ng lapitan natin or lumapit sa atin na nagtitinda ay bibilan natin di ba? But I, I share to you to emphasize na madalas, yun nga, meron naman tayo by God's grace, no? Kabutihan ng Diyos, meron tayong means to help. Di ba? In our own little way, meron tayong means to help. Ang nagiging problema lang, ayaw lang natin. Dahil gusto natin, pag-convenient lang tayo uh, makakatulong or pag-convenient lang tayo mag mamahal, that's why giving is really a, a, a good practice na napede nating ma-develop as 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 believers as we aim to love radically because giving is not a default 'di ba hindi siya default yung pagbigay ng tulong lalo na sa mga taong di natin kilala lalo na sa mga taong hindi natin kasundo 'di ba Di ba? In a way, that's partiality also. Yun yung nagiging struggle nung, nung believers noon. They were being partial. So in a way, that's us also now. That is what it looks like. Tutulong lang tayo pag, uy, may makukuha ako dito, pabalik. Or tutulong lang tayo pag, pag convenient. Di ba? Dahil kaya na, na ganda po nung quote na na-encounter na, na, encounter ko. It says, A disciple does not ask how much can I keep, but how much more can I give. Whenever we start to get comfortable with our level of giving, it's time to raise it again. A, a very good practical ano no application kung paano natin ma it's a challenge yung sarili natin of loving others sacrificially. So ano po yung third point? Ayan, yeah, thank you po. So fourth point is as we love radically is to love through words of life or Uh, holy words, sabi And we go to chapter 3 again for, from verse 2 to 4, which says, Now if we put the bits into the horses' mouths so that they will obey us, we direct their entire body as well. Look at the sheep, ships also. Though they are so great and are driven by strong winds, are still directed by a very small rudder." Wherever the inclination of the pilot desires, so also the tongue is a small part of the body, and yet it boasts of great things. See how great a forest is set aflame by such a small fire. So this time, magitaw natin that as we love radically, and as we love others, napakakamportante rin po nung words, no? Napakakamportante rin hu nung salita na meron tayo, no? ating ginagamit because our words our, are, are, are powerful. Kaya tatlong bagay ho yung, yung ginamit ni, ni James no, to describe yung, yung power ng tongue. No, the power of our words. Yung una is the bits. Yung bits ho yung, yung nilalagay sa kabayo no, para makontrolo siya. ba diba? And na, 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 natutunan ko na kaya pala dito sa, sa bibig ng ng mga kabayo, very sensitive na part po yon na konting puwersa lang na na-apply, it already is enough to control the horse. No? Yung ganong kalaking animal, control ho by this small thing, yung bakal na to. No? In the same way, isang ship, di ba? Ang laki laki mga boat, mga, mga vessel, paano po siya nakokontrol? Gantong klasing kalit na manibela lang. Di ba That's the, the rudder. Same way sa mga forest fire, di ba marami po tayong nakikita sa balita nangyayari, mga forest fires na normally nagiging kasimula lang noon or pasimuno lang noon ay maliliit na apoy. Ganun ho kakapangyarihan yung ating salita o yung ating uh, mga ginagamit na salita. Na minsan inisip natin, napaka-sensitive naman nito, Di ba? Napaka-sensitive naman nito, Di ba? <laughs> na ano lang salita lang grabe, para ng ano para ng iniwanan sa sa buhay di ba? Dahil lang nasabihan natin ng hindi maganda. And yun nga ako yung sinasabi ni, ni ni James no na yung words natin our are, are powerful. Kaya if we are going to love radically, ang intent ho natin is to give words of life or to say words of life. We show our love to others by giving words of life. And sabi niya, so also the tongue is a small part of the body, even if it's a small part lang ho na ating katawan, it boasts of great things. No? Malaki ho yung impact in case di pa po natin na-experience o so hindi ho natin nakikita na gaano kalaki yung impact ng mga salitang binibitawan natin. As Another practical book in the Bible is Proverbs. It warns us, it tells us that death and life are in the power of the tongue. Diba? And those who love it will eat its proof. So, very clear that young words natin are very important, very powerful. And in, in James continues in chapter 3, sabi verse 8 to 10 But no one can tame the tongue. It is a restless evil and full of deadly poison. With it we bless our Lord and Father, and with it we curse men who have been made in the likeness of God. From the same mouth come both blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be this way. No, these things ought not to be this way. Words of life or holy words. the only, kaya lang ho natin na ibibigay yung ganong klasing pananalita na number one will bless our Lord, di ba sabi? With with our words, with our tongue, we bless our Lord. We are able to bless our Lord with the words that we use that the Holy Spirit provides for us, di ba? But at the same time, with it we curse men. Sadly, yung same mouth or same tongue na ginagamit natin to praise God as we start the Sunday service every week. Di ba? Sisimula tayo singing songs of praise. Right? That's four, four to five songs weekly na ginagawa natin bago magsimula yung service. And then, pagkatapos, one and a half hours after. Ganon kadalas nangyayari po yon na paglabas natin dito ng parking, nagtatalo tayo ng ating asawa or you know na meron tayong nakagitgitan sa parking automatic anong anong hindi masyadong magandang salita yung masasabi natin right and sinasabi ni Paul my brethren these things uh, ni James sorry my brethren these things ought not to be this way right These things ought not to be this way and is um uh, danger or uh, no on at the same time now we fail to word to give to love through words of life is by speaking against one another no so the word not speak against one another, do not speak against one another it, it, it means speaking evil or backbiting or ngayon mas common yung gossiping no yung yung picture po nung yung speaking against one another it's actually from the word katalalia no yung picture po noon is yung people are really literally gathering and then may pinag-uusapang iba pinag-uusapan yung ibang tao na hindi maganda ko ano anong hindi magandang sinasabi No, yun yun ang tung, tungkol dun sa tao na yon. Yun ho yung uh, itsura ng katalalia and yun po yung ibig sabihin ng speaking against one another. And that is not how we can love through words of life. No. And to share to you my personal uh Brooklyn, kwento ko lang, okay lang ba kasi ikaw to? Ngayon lang po ako nagpaalam. No na, magsha-share lang ko ng counting uh, story. How paano po ako naging recipient ng loving true words of life. And ano yung itsura, Gano'ng gano ka lakas talaga yung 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 salita no? So, obviously nung nag-pandemic, <laughs> obviously nung pandemic, naging ano ho ako, naging idol when it comes to exercise. In fact, hanggang ngayon medyo eh, idol pa ako sa exercise. So, nag-struggle po ako talaga in getting back into shape. And then, um, long story short, uh, my D-group leader back then, si Claude, chinalenge niya ako. No? Chinalenge niya ako, mag-workout tayo, G. Kailangan, kasi tumatanda ka na. Kailangan palakasin natin <laughs> Ano, palakasin natin yung hita mo dahil regardless kung nag-basketball nagba ka pa ngayon or hindi, ang reality, Napaka-importante na malakas yung iyong muscles mo habang tumatanda ka. So challenge niya ako no na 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 mag, -mag workout. So nung unang-unang araw namin kasi siyempre yun ang pinakamahirap no yung yung unang araw ng pagbalik eh. Di ba no? Yun, yung pinakaunang yung pinakamahirap na time yung babalik ka first day. First day high ng workout so ito pong di group leader ko nung time, na no, hindi ko lang pinagtripan niya ata ako noon. <laughs> Pinasakay niya ako sa bicycle, no. Alam niyo po yung, 'di ba, yung stationary bike. Sa stationary bike merong resistance para hindi sobrang lambot nung pagpajak mo. So ako inisip ko noon, dapat magaan lang ha. Kasi unang balik ko lang eh, 'di ba? Kailangan magaan lang. Ang ginawa niya siguro ano yan, bro? 17 o 18 na resistance. 'Di ba? 17, 18, ewan ko kung na-experience mo, pero ako, hirap na hirap ako noon. <laughs> hirap na hirap ako noon. Sabi niya, o, oh, gawin mo yan. Uh, I think that was only 10 minutes. Sabi niya, gawin mo yan, 10 minutes. Di, ganun ako, 10 minutes. Noong una, okay pa eh. <laughs> Noong una, okay pa. Noong katagalan, natitempa ko, i ano ko na, i-baba ko na, gagawin niya. Balik mo yan, tas mo yan. Kasi binababa ako, eh, ginagawa akong 10 para medyo gumaan. Hindi, long short, binabalik niya you know paano yung paano yung play paano nagplay yung power ng words no kasi ang consistent po niya kaya mo yan no kaya mo yan that's a practice of finishing well finishing strong no hindi lang physically but also in ministry or in the things that god wants you to do no and for me personally baka di man halata nung time na yun sa kay Claude, talagang nabuhayan ako. No? Nabuhayan ako na natapusin yon. And imagine, salita lang ho yun. Di ba? Kung tutusin, walang kakunay-connection sa, sa akin yun eh. Yung na physical. Pero yung words niya, I believe, really encourage me to finish well. Maybe a bit mababaw, no? Na example, but I, I, I pray na more than that story, ang nakita po natin is yung kahalaga ng salita no na as we love others radically it will be so radical na yung words na ginagamit natin to others will show the, how much we love them no and siguro one last no na story na, na experience ko din uh, of how words are really powerful and i heard your testimony this morning pastor X na sa ko pareho kami ni Pixa na na you know, siempre bilang pong uh, really want to share Jesus to others. Gusto natin magkaroon talaga tayong mga opportunities to start Bible studies. No, start Bible studies. That's why sa office ho namin, uh, my prayer ever since I joined noong 2017, na makapagsimula rin ako ng Bible study same way na nakapagsimula ako dun sa previous company ko. So I, that was my prayer 2017. And it, it was only nung uh, two years ago or yeah, last year. No? Last year na by God's amazing grace, tama ba? Last year na nakapag-start uh, kami ng uh, Bible study. So as always, I think makakarelate po kayo for those who are uh, nagli-lead ng Bible study. Minsan, madi-discourage tayo, no? Or parang, daming kailangan gawin. Magpe-prepare pa ako for today. Uh, yung asawa ko po, bagong bunot yung yung wisdom tooth niya. Sumaga yung, yung pisngi niya. Medyo kailangan alagaan ng konti. Yung nanay ko po, uh, currently is undergoing radiation therapy because of, uh, you know, cancer. So, ang dami hong nangyayari na parang sabi ko, Okay, amunang mag uh, mag Bible study, no. Every Thursday ho kasi kami every other Thursday. And then pangalawa, so siyempre nagpapa-attendance sa ko eh, no. Nagpapa-attendance sa ko every time magkakaroon ho kami ng Bible study. Usually marami ho naman 'yung nakaka-attend by by God's grace. Pero nung araw na 'yon, nang naglista, dalawang tao lang. <laughs> dalawang tao lang. Sa ko total dalawang tao lang naman, no. Dalawang tao lang naman siguro pwede munang uh, ano Tsaka nakita ko, busy naman kami sa office ngayon eh. Ang daming ginagawa. So siguro, mas ma-appreciate nila pag hinold ko muna, kinancel ko muna. But, uh, you know, the Lord really challenge uh, challenged me to continue and persevere. And by God's grace, uh, natuloy kami. At hindi lang po dalawang tao yung umatend. No? And nasan yung words po doon? After po noon, no? after that session, nag-message po sa akin yung, yung isa sa mga umatend. Ito po yung message. No? So sabi, thank you Sir Gino, praise God for your desire to push through. Kahit nung una kami lang yung nag-attendance. And, you know, ibang klase yung parang, sige game, bukas ulit. Parang, parang ganun yung gusto mong gawin eh, di ba? Bukas ulit. Dahil yun nga eh, the, the power of words. Words that give life. It really gave me life just reading yung message na yun. Kaya thank you so much. You know, andito po siya, hindi ko na lang tuturo, but I appreciate you for uh, um, that message. So again, that's, that's loving through words of life, giving life, instead of, you know, bringing people down. Dahil yun din ang kadalasan sa mundo, di ba? Kung ano yun, paano natin maibababa yung tao through our words. Yun ang madalas na nagiging, ano, nagiging tendency. So, kaya maganda, sabi sa Ephesians, One of our memory verses also. Let no unwholesome word proceed from your mouth, but only such a word as is good for edification according to the need of the moment, so that it will give grace to those who hear. So, ano po yung topic natin lit today? Love radically. And we do that by loving God through trials. Together, as we close, love God through trials, love others more than yourself, love sacrificially. Love through words of life. So, maybe ang question mo ngayon, brother, daling sabihin, paano gawin? Di ba? Paano gawin? Kasi, eh, na nga practical eh. Pero paano gagawin yon? Siguro, maganda ho, bumalik tayo sa simula. Or kung sino ba yung sumulat ulit. Naalala natin si James. Di ba? Naalala natin si James. And again, siya rin po ay... Uh, kapatid. natutunan natin, kapatid po siya ni Jesus. Pero makikita po natin kung paano niya sinimulan no? yung book niya. Sabi niya, James, a bond servant of God and of the Lord Jesus Christ. Nakita niyo ba dito, sabi niya, James, the half-brother of Jesus? Nowhere po, doon sa book, na binanggit niya na ganun sila ni Jesus. Alam mo yun? Kapatid ko yan, ha? Eh, di ba tayo? Oh. Si ano, kapatid ko yan. Pinsan ko yan, di ba? How quickly po natin gagamitin yung mga taong kakilala natin prominente bilang sa advantage natin. Pero ang ginawa ni James, paano niya dinescribe yung sarili niya? He was a bond servant. He called himself a bond servant. Or dulos, or slave, it implies permanent servitude to another, And again, di man lang niya binanggit na kapatid niya. In short, nagpakababa siya. Di ba? Nagpakababa siya. He, he understand that he is not deserving to be called that. In fact, ang para sa kanya, dapat servant lang talaga siya. Diba? And he understand that God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. God is opposed to the proud, but give, gives grace to the humble. Every time we deny... yung will ni God sa buhay natin. Kahit napakalina kung ano yung gusto niyang gawin. Gusto, nating gusto niyang gawin natin. We are being proud kay God. And kadalasan, yun ang hindrance. Kaya hindi tayo makapagmahal radically. Because we are proud. No, we are proud towards God and we are proud towards others. And the Bible, hindi po ako to. The Bible po is saying, God is opposed to the proud but God gives grace to the humble. So how do we do it? Paano po tayo magmamahal? We need to draw near to God. No, drawing near to God is an act of humility, admitting that we need him, admitting that we are sinners. 'Di Tayo ay sinners and we need to be cleansed. We need to humble ourselves to the presence of God. And we talk about, pinag-uusapan po natin paulit-ulit yung radical love and how it should be demonstrated and kung paano dapat siya nakikita. We see the perfect example, the ultimate example of love, radical love, a love that is demonstrated. Can we all read together? In Romans 5 verse 8, But God demonstrates His own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died. For us. So if that is you, as we close po, let's bow down our heads. Kung kayo po yun, no, tanong nyo, paano ko ba gagawin yun? Pa, paano ko uh, maa-apply yung pagmamahal na, na tinatawag sa atin ng Panginoon? It starts po no, doon sa realization na kailangan natin si Jesus sa ating buhay para ma-apply yung ganong klase ng pagmamahal. And that is in that and if that is you at na-realize mo kailangan mo ang Diyos, na-realize mo na makasalanan ka, pero na-realize mo rin yung ginawa niya sa Cruz that he died for you for your sins while you are still a sinner. And gusto mong tanggapin yung gift na yon of salvation. You can pray this prayer with me. Panginoon, uh, Maraming salamat dahil dinalhan mo ako ngayong araw na ito dito para marinig ang iyong salita. na ko ang iyong uh, sacrifice na ginawa sa krus para sa akin, para sa kabayaran ng aking kasalanan. At tinatanggap ko ang iyong regalo na walang hanggan, buhay na walang hanggan, Panginoon. At tinatanggap kita bilang Diyos at tagapagligtas sa aking buhay. Tulungan mo ako na mabuhay na ayon sa iyong kagustuhan simula ngayong araw na to. And para naman doon sa iba no na nandun na sa punto na yon na tinanggap na ang Diyos sa buhay nila pero nahihirapan or merong sitwasyon ngayon na nahihirapan ipakita yung ganong klaseng pagmamahal. Panginoon, I lift them up to you. I pray that today, today's message served as an encouragement to them, to all of us, that you allow all things for us to be able to love you and to love others. And ultimately, we will only it will only be possible through you alone. Kaya po, salamat, Panginoon, sa paalala na if we are to love radically. We are to love you first and foremost. And that love that you have given to us will overflow as well to the people around us. Father, help us to apply. And again, sobrang practical na ng message mo ngayong araw na to. So sana, Panginoon, hindi ho matapos. Or let us not be hearers, but also doers of your word. Again, Lord, thank you. Thank you for your word. Thank you for your love. In Jesus' name we pray. Amen and amen.